Hello mga kakusina at sa lahat ng mga kababayan natin dyan saan man sulok ng mundo, kamusta po kayo? Ito pong muli si Mami Chocco, ang inyong kasinerang Bulakenya. Today, gagawa naman tayo ng masarap na tinapay na Monggo Loaf bread. Kaya tara, umpisahan na po natin. Ito na yung mga ingredients na kakailanganin natin.
Wala nang sasarap pa sa amoy ng bagong lutong tinapay. Kaya itry nyo na rin po itong Monggo Loaf bread recipe. Thank you for watching. Kain po tayo!